Halimbawa ako isang negosyante, maliit na nagtitinda. How do I know nakasali na po ako diyan? Para malaman ng ating mga anong mga kailangang mangyari, gawin ko or gawin ng BSP, gawin ng DILG or even the local government unit for me to feel na kasali na ako dito. Kaya po ang diyan, during the launch merong tinatawag din na account opening day. Account opening day. Yeah. Okay. Saan po sila pupunta? Nung launch po ay natin dito, ka-partner din natin dito ang iba't ibang bangko. At kasama din yung ating mga e-money issuers like GCash and Paymaya. So nandun ho sila at nagka-onboarding parang KYC, know your customer, onboarding, pero hindi ho siya tedious na account opening kasi nga sabihin na natin na merong tinatawag na parang reduced due diligence account opening. In fact, may mga bangko na nag-offer na piso. Meron ka ng basic deposit account. Yan po, meron ding kumbaga nandun sila. Sila na ang lumapit sa mga market vendor. Even during the pre-launch, ay nandun na ho sila. Nagbe-briefing na ho sila at nagpapa-open ng account. Yan po ay para at least ay maging inclusive na. Kasi importante na requirement dito sa Peleng QR ay meron kayong basic deposit account at yung electronic fund transfer account. Kasi yung account nyo po mismo, kasi ang mga mga bangko natin ngayon ay QR ready na rin ho. So, pag nakapag-open ka ng account, meron ng designated na QR na para sa iyo. Na kung saan, na lang sa bangko. i-scan lang 'yon at magkakaroon na ng transfer kung ikaw ay bibilit, babayaran, meron nang papasok sa account mo at naman, kumbaga kung ikaw naman ang babayad, mababawasan na yung real time po at interoperability po ang konsepto. So, meaning po, kung ako isang negosyante, for me to be able to participate, para makaparticipate dito sa palengqr.ph Plus, kailangan ko mag-open ng account with any bank. Apo. Ngayon, iyan ang isang kinakatakutan noon ng mga maliliit na negosyante. Para bang naalangan sila. So with this program, hindi na kailangan na i-comply yung requirements. Kasi noon, merong minimum deposit For you to be able to open, kailangan ang minimum deposit. I don't know kung 500, something like that. Ngayon, kahit piso, pwede na. May mga bangko na nag-o-offer noon. At yun naman pong yung minimum requirements naman na 2,000 dati, yan naman ay para to earn interest. To earn interest. Pero yung usage, yung facility, tsaka ang mga negosyante ho natin ngayon at iba ay may mga bank account na rin siguro dahil sa totoo nga po niyan, impact yung kung may GCash account ka na lahat ngayon halos may GCash account o kaya naman Maya account na yun account na rin ho yun para pag-receive ka o makatanggap ka ng pera o kaya naman makapagpadala ka. So, hindi naman pala yung formal deposit account. So, yung say, GCash, pwede na yon. Yung smart padala, ganon. Kumbaga interoperability. Separate app. Separate app. Yun rin, may mga application na rin ng ang mga iba't ibang bangko, makikita nyo rin. Kasi usually ang mga negosyante, meron ng GCash account, meron pang accounts na so para transfer sila. Ngayon, sa Paleng QR naman babalik tayo, ang mga outlet, ang mga tindahan meron na silang mga, kung nag-participate sila nung account opening day, meron na silang mga QR code na naka-post o doon sa kanilang mga store. At yun lang yung parang i-scan o sinabi nga sa Tagalog, ibabarilin lang yun, mai-effect na yung bayad. Paano po yung, albaw ako as negosyante, gusto ko magkaroon ng QR code sa tindahan ko. Paano ako makakapag-generate ng sarili kong QR code? Ayan nung binigyan sila ng mga copy na generate at saka doon sa application, madali lang i-generate yun. Meron ding tinuruan din sila. At tuloy-tuloy ang ating ang pag-facilitate ng parang awareness raising. Kasi importante dito, sabi ko nga, ito ay nasa framework ng financial inclusion, National Financial Inclusion Strategy. Para lahat may access po sa mga basic financial services. Pwede sila mag-access via your website. Para dun sa dagdag kaalaman sa Paleng QR at mga advocacy on financial inclusion, andyan po ang website namin. Tsaka gusto ko lang idagdag, sir at ma'am, na bago mag-launch ay nagkaroon din ng awareness raising campaign. Yes. Ang Bangko Sentral na kung saan ay
in-educate natin at pinaalam natin sa mga market vendors, store owners, tricycle drivers, o TODA, kung ano ba ang benepisyo ng Paleng QR at kung ano rin ang mga dapat gawin para at least during the launch ay handa na sila at makapag-launch na. Kasama po dito yung pagbibigay ng mga tip kung paano makakaiwas sa mga scammer, yan, yung Opo. mga frauds and scam. Kaya So importante yan po po yan. part yan ng pre-launch activity. Aha. Tsaka Pre-launch activity. tuloy-tuloy ho namin in partnership with the LGU, tuloy-tuloy ho namin gagawin yan para at least yan po ang isa sa mga advokasya ng Bangko Sentral ng Pilipinas na makapagbigay ng financial literacy sa ating mga kababayan. Oo, something na bago ngayon, na good news lalo na sa mga maliliit na negosyante. Sa totoo. Malaking tulong. Tsaka ito ay realization na rin na pwede pala dahil sabi nga we learned it the hard way dahil ng pandemic, nakita natin lesson, hindi ka pwedeng lumabas. Pero kita nyo naman, Yung brighter side ng pag-deliver pandemic. tayo, nakakabili tayo, nakaka-transfer tayo kasi marami Hindi kailangan lumabas Tama ng po. bahay Opo. sa takot sa COVID. Yan, yung COVID to, na kumbaga Actually na-expedite yung yung application ng Oo. technology. Tsaka ho sa part naman ng LGU, mas maganda rin ho na dahil may mga sabihin na natin may mga tayo aid or mas mapapabilis yung dahil nga for example yung mga social welfare aids natin, yung mga tupad o kung ano man, mas maganda kung meron na ring mga ready lang yung mga basic deposit account o electronic fund transfer para mabilis ding May palipat. mapalipat o pamahagi sa mga constituent yung ano man yung mga dapat na sa kanilang benepisyo. So hindi na kailangan ipunin sila, i-convene para isa-isang ibigay. Kasi minsan na bibigyan tuloy ng ibang meaning. So Ang isa pang advantage ito ay naiiwasan natin yung mag-circulate yung mga counterfeit na pera. yes, tama yun. Yan, pati yung mga unfit, yung mga makikita natin minsan yung mga 20 pesos na papel na talagang Punit-punit na. And punit-punit na. madaming cases ngayon. Yan. Yung Oo, mga, yan. mga fake mga currency money. Yan, mga counterfeit. Diba? Yan, Counterfeit. yan. So, ito nasa Madaming na. issues ngayon. Nasa digital Kaya nasa ngayon yung advantage niya yung pala yung QR. nasa e-wallet na natin. Yan yung So, yan interoperability na ho yan. Yung pag sinabi natin po interoperability, meaning that the application can operate with other applications. Apo. So halimbawa, isang rural bank, merong application of its own, and then pwedeng ipasok doon, maka-access doon yung QR. Paling QRPH. Kasi may mga, for example, may rural bank naman na meron silang mga account holders. Yes, so Na may mga rural bank dito na meron na silang sariling application. opo, oo. 'Di ba? So, yung account holder nila, kunyari nagtitinda ikaw ng mga pasalubong. Yan, kumbaga, meron kayong ngayon, gagamitin mo ngayon yung platform nung isang bangko rural mo. bank o ng bangko. So, mapapacilitate din yung yung financial transactions through electronic payment. Tsaka sabi mo po, pati nga everyone, lahat naman, kahit nga mga estudyante, meron ng GCash. So magagamit nila. Lalo yung mga nagpapakuleyo Yes, na kumbaga sabihin na natin na nasa ibang bayan, malayo, pero nag-aaral dito sa Bicol University o sa iba't ibang kuleyo dito. Pag magpapadala ang mga magulang ay napaka-dali na napaka-convenient na. Convenient na siya. Ang ho dito yung oras din. Yung oras na pagpunta mo dati sa bangko, mamamasahe ka pa. Di ba ho? Ito andito na yan sa nasa electronic wallet mo na ho yan. So yung pong bayad niya, tutuloy na din doon sa account. Deposit account. Halimbawa, bumili ako, meron akong account, I'll pay through this Paleng QR.ph plus. Using that, yung bayad ko mapupunta na doon sa account nung seller. Ganon. Apo. Paymaya man siya or Paymaya, GCash. GCash or Okay naman your yung basic deposit deposit account. O, O, pwede na yun. Land Bank siya, Metro Bank, BPI. Yun ang ibig sabihin BDO, po lahat, nila. yan, lahat ng RCBC. Ganun din yung yan, yung sa Paymaya at sa GCash. So, Interoperability. Oo. Parang ho ito, sa simula may mga challenges pero ngayon di ba nung 30 years ago, 35 years ago, parang nagsisimula pa lang ang ATM.
Yes. Di ba ho? Ngayon ho, ang ganda ng ano na lahat na marunong ng Matindi ang resistance noon sa ATM. Oo, di ba? Ngayon ho, common thing na rin lang ang lahat halos. Kahit mga estudyante, may mga ATM na at nandiyan na. Ito ho, maganda rin ito kasi kumbaga online na monitor mo yung pera mo kung pumasok na ba o hindi. Data lang ang kailangan. Oo, data na. Real time pati ang Real pagpasok time. ng transfer. So, ang epekto rin dito sa mga negosyante natin, napapabilis din yung kanilang yung kanilang pagbabayad Transaction at nila, nakakapag-project mabilis sila kung magkano ba yung magkano na real time yung kinikita nila. Yan ho. Nakakatulong din. Ito po ay isa ring tool sa mga negosyante natin. Saka ang kagandahan nito, Director, maiwasan na rin yung mga ma-hold up ka or ma-snatch yung ma-snatch yung pitakab mo. Oo. Parang for security reason For na rin. For security, security rin, oo. secured na secured. Kasi kahit Security makuha na secure. itong cellphone mo, may mga OTP o Safety. may mga encryption o may Oo. mga security features May ang ating security mga features. basic deposit account ngayon. At yung mga online account na hindi mo siya basta-basta mape-penetrate, papasok. Yan o. Kaya medyo medyo yan po ang ating... Napaka user friendly. Yes po, tama po yun, ma'am. At yun nga ho natin dito ngayon ay sa pagkatapos ng mag-update lang ako nung launching Pre-launch, namin. yes, oo, opo. natapos na ang Legazpi noong June 13. Ngayon, noong June 17 naman, ang tabako. Albay, IQR ready na rin. And then, may mga rin kami, may mga ongoing, nag-conduct na rin kami ng technical briefing sa Sorsogon, yan, sa Masbate. Tapos, ang Naga ho ay nauna nang nag-launch ng last year. Kahapon nga ho, ang Bangko Sentral naman ay nag-launch sa Palawan, sa Baguio. Marami na hong ito. At nakikita rin namin yung suporta ng mga LGUs through the yung DILG. Yan ho, dito ho sa Legazpi atin. pala, June 17 pa. June 13 pa po. June 13 Oo. pa, last month pa pala yun. Apo. Oo. Kaya yun nga, ang rin namin dito is kumbaga, ituloy lang natin at natin yung programa. Kumbaga, kami ay hinihikayat namin ng mga nagtitinda, ang mga market vendors na ituloy lang ang At part dito ay monitoring namin. Nagmo-monitor din kami at maghingi na ng feedback paano pa mai-improve yung Kasi nito, gusto rin namin kahit paano ay maging sustainable and long term siya. At kaya patuloy din ang aming pakikipag-koordinasyon sa yung mga stakeholders, like for example, kung connectivity ang issue, tuloy-tuloy po ang pakikipag-usap ng LGU at ng BSP sa DICT. Yan DICT, po, Telcos. Yan po, Telcos. May tanong lang po ako, Director. Ganito, halimbawa ako meron akong GCash. And then yung seller meron din GCash. Without palenqr.ph plus, we can transact business. Anong Di po ba? difference niya? Ganon din. So, what is now the role nung palenqr.ph plus? Very good question yun. Yeah, Kasi, with or without palenqr, given the situation, pwede kami mag-transact. Yes. So, ano yung element or ano yung pwedeng magawa na sa situation na wala doon sa direct na GCash to GCash? Maganda ho yung tanong nyo, sir. Oo. Tama ho yun. Kaya nga ang PalinQR ay alternatibong pamamaraan ng pagbabayad. Opo. Ngayon ho, ang Legazpi at iba't ibang lugar sa atin ay dinadayo ng turista. Opo. At lahat naman ng mga karamihan dumadayo ng turista ay hindi na nagdadala ng cash at Opo. may mga application. Kung ako ay pupunta sa isang merchant o kaya store owner na cash lang ang ino-offer at ang katabi niya ay merong PalinQR palenqr. at ako, ang dala ko lang ay cellphone ko at andun yung pera, mas pupunta ko ngayon dito sa PalinQR. So nakakapag-create ho siya ng additional business opportunity. Yes po. Yes. Yan po yung parang added value sa mga negosyante natin. Kaya mas maganda rin na kailangan na ready rin sila for PalinQR. Kasi common na ho ang ang QRPH na pagbabayad sa mga karamihan ng ating mga turista. At hindi lang sa karamihan ng ating mga turista, pati yung ating mga mga
sabi natin lokal. Yes. So, opo. Mhm. yan po yung isa sa maganda dyan. Dahil kumbaga, it provides an additional business opportunity doon sa mga nagkakaroon, merong ready na palang QR na code na ano. Actually, tama ka po dyan, sir. Kasi before, yan ang mga advocacies namin na kailangan itong ating mga small producers, gumagawa ng mga local products sa pasalubong, kailangan meron silang, kahit mag-accept noon ng credit card na lang, noon, kailangan mag-accept sila. Ang problema yung machine, Yung POS. yung POS, may bayad pa yon, etc. And then yung hassle, at hindi sanay. Of course, alam naman natin pag may change,